Today is January 26. Adi kita nga natakluban po doy. Naguburo balabag kita din niya downtown ha. 7-Eleven na ngayon di daw. Din 578 Emporium. Alitong Gaisano. Hindi hinalapos din. Binabaga may daw nagsusungit it panahon. Unalapos itong dinhit tubig. So dito niya na mabalod. Sakay ka mo lansya. Okay, nagbabaraloy ka mo itong lingko. Nagbabaraloy ka mo itong lingkuran. Nalimod kita at merkado gyapon. Batat outfit ka na kay Doro Carousao. Pagay Tinkerbell. Ang dami din hitis daan. Yung pampano. Masag. Amin meat shop didi. At kita sa Jose, hindi ni vegetable gihapon. Pero makikita niyo in fairness ha. Uy, di rin mahuga. Malimpyot mga aligid. Malimpyot. Ano na dito? Yung baho budoy. So adi na kita na Daniel C. Romualdez sa airport. International na ini. Aman nato ni kaduha ngay gayon nga baka kitain makasingan ni ano. Makikita naton nga medyo dako iton gina-improvean na. Sila rumamay. Amin ito na magiging international airport itong Tacloban. Di lara rumamay budoy. Ano ito lipot dila nakatarmak. So itong aeroplano matisugad nga dito. Di lamaya makakon lang kita. Taton yan na camera dito ng kuan helmet ha. Taton to nga hibatian kay kunadi dito boss baga ambot nga nini baga klaro. Hala intro ni kita ha. Ay. Good morning mama. Today is January 26 2026. Time check mo doy 9:28. Adi kita yan nadidiha Santo Niño Shrine. Pares didiha God alone is enough. Diyos la iguna. Mamay kalagya. Adi kita yan natakluban po doy. Adi kita yan nadidibaga mag buburbalabag. May tungod gudman nga ikitain na adon anegin pa updan o di ginupdan gindulo nga diha kuan work immersion na naton batos pa kay pamati kung magkuka na din niya tawagin haya magbibitin na rin may ligo yan sa bagay tiya tate animal. Uy ano man magbuburo balabag kita din niya downtown ha. Kataliwan upod lanay ka mo. Yan adi kita downtown matisugad kita kay pamatig iti bagyapon na dahil gin papakyaan akong kumusta ito na kabutangan, sitwasyon at yung mga wala magpapakauli kaya hindi nga itong maging bubuhat di rin maninin actually ito para good taga din at least nalilipay kita nga baga may ada mga tao nga baga naruruya kita na atin doon narubalabag baga magkaada lang kita ng 5 views okay. Hindi mga views okay na. At least baga bisan oray like at least may na nagkikita. Pero nito malay mo. Okay kita yan na good man baga ada good man kita yan na stage of decomposition nga kitain baga nagtitikang-tikang kita baga pag-explore pag marubisita iton mga magkadordilain nga bungto ay layla actually kung bagay ako durok hingkakon niya na inin damulak pasangil pwede sumering nga direct madulong kang kusyangan kay nauran pero we have to push to the extent to the limit. Mo ngayon ito ng 7-Eleven man dida 7-Eleven na ngayon dida damo nagdila ito ng mga nagsinulsulod ng mga naging iskilahan naging kansalon Agustina salon ni Tidanay din 578 Emporium Alitong Gaisano damod Gaisano di Tacloban di rin laro mamay
Okay na lagi hapon ang nagintahan kita maupay nga panahon yan ha. Halo yung baga sigiton baga durdagara, kahagkot. Ini yan na yung baga turutarati la. So mapakadi kita lo tutun era merkado. O baga mangingin sayod gihapon kita kataliwan. Itatong gud talaga hinin ang pagbisita ngadtuhan era airport. O may nunumduman na nga na kita airport ano may San Jose Goodman ano ito na ito paglibot pag hininayad bakay alogay international o ano yara na kita yan yara na kita yan na baga pariyasan una nga baga may damani nakikinita aton di rin rumamay kihapon pag hiinaakan yung door diretso salita mo ito baga may nunumduman ni ma-observaran ni wari ko na nga ni ibang naging ministryahon kita kinlilini bang kita kalugaringon budo mas marapay tat kalugarin taging istoryahon kisa magpinangatindiran kita ti mga tao speaking of kuan ibang tao ayan na mo ito ada lagi hap ada lagi itong kuan itong hotel okay hotel ko na itong dida hindi ninalapos hindi kasi itong mauran nga nila binabaga may baga nagsusungit it panahon nalapos itong dinhit tubig di pa adin mga lansya ginukarasa di pagsasakay budoy kay so dito nga na mabalod masakay ka mo lansya baka kayo nagbabaraloy ka mo itong lingko nagbabaraloy ka mo itong lingkuran oo lagat nagbabaraloy dahil itong timo sapit kita ka baga sa timo sapit baga masumuna labi naman kung baga imuuyab baka kayo kung baga pag-aangkal kay naingad to haluyo at naingangadahay mo baga tuhay-tuhay at amok nasunog ngayon din hindi kita pwede makapot malibot kita at merkado gihapon na uri man lahinin tatong lahin baga mamida natin baga mga round tutalanin naman nalagi kita downtown okay may hatanin gihapon itong pinanon saan doon lagi kita baga makadang lugar nga kita liwatin maglilibot-libot kita ito na downtown pero kita pamatiko kita ang kayo maglilibot-libot man kita kung mahilabalot na duro itatong lang yung baga mapakita natin sa merkado publiko mamimilihan kita itong mapaparadahan hindi lagi pa rumamit pag ginakan maulula pa nga maulula tali nga mga di man din mga kuhan pwede rin pagparada di man hindi pala mahiyaya pwede din yung pumarada batat outfit yan na kay Doro Karusaon sir bakit na Tinkerbell lagat Tinkerbell pahang talatot baga ani dinit kayo manan nito niya man takkuan bakit Tinkerbell dito tayo tatanggalit ko man sa libang ko normal lagi hapon nga mahulos itong flooring at tanawan mahulos itong flooring kay kanan ko ang dami din hitisda droga lang tukkutin mga isda din sila rumamay may gaman na tilapia dagtog gihap diba inanaayon ito ba naayon yun pagpipinan nyo pag pinita dagtog mga isda laban ng tadi ano tawag yung isda mano? Dorado tadto tawag yapon dorado magparaptod lahat magburog ito naman kilo yun 360 mga pa kilaw kilaw para kinilaw pispilay kinilaw mo ito gini mga pispilay sige manang thank you sarang kayo kita ha ano itatagan ni sticker pero pag makadugang-dugang kaya nagtitigan pala kita itatong followers Lili mama ikaw nung ka thank you lagat Lili mama humble good hindi kita ito di man mali po to awan niya mana
O pampano, pagkira pang kilo. 450 lang. 450, may pampano. Marasa. Pampano. Paano? Pampano. Pampano kuno. Pampaanad. Di ba? Ori ka pa kumita dahil di man din mga seafoods. Uy, gido. Sinaw o kuno. O di rin mga kamasagan. Masag. Ano daw? Masag. Banisil. Man? Adi mga cute. Hindi ka tulo sa mga sabi. Tahong. Punaw. Adi pa. Ha? Man. Loga daw no. Wala pa kada kumitahin. Adi. Wala pa kumitahin ko hin merkado nga. Di rin mahulos. Matanong yung merkado mahulos ano? Matanong yung merkado mahulos. Ano? Thank you man Tamban, Bulinaw, Hipon. Makasiring nga naglalalamiga. Makuan, mayamuit. Normal la iton. Pero di rin mahugaw, di rin mabaho. Mahulos iton kaya no, tiba iton. Alangan pa naman niyo itong diri pag binarebihan. Alangan niyo diri pag binarebihan itong mga isda. Kaya di nga itong parebihanhin matugnaw nga tubig. Budoy ka, hirayon at tulo ka. Hirayon at tulo ka adlaw. O tulo ka oras, dirit mamulat mata. Hirayon. Amulat dito mga kamanukan. Yan mahulos kaya naginuran. Man mga amin meat shop didi. Mga kamanukan. Mga manok, tanyaga. Mga manok. So di ba nakakuha ka mga nhi. Kaya kung may nagjap na panahon, ngayon kita, ori kita din hibaga makakasulod-sulod. Okay. Hindi na magkita taga-Tacloban. Taga-Pangas. Diba? Matisugad kita niyan. Diri kay one way ada. Diri one way. Naka-entrada dida. Pwede. Matisugad kita. Ha? Tapos sugad. Igintuyo ko pag wide yan na iton kuan. Ito na iton video para dako ton iyo makikita. Hindi kita. Ganado lotit mga sugad. Nayon na ako hiton aton naging bubuhat mga sugad ini kaya no. Daragod man nga nakakaguro explore kita. Itat batos. Pag yan istoryahan ng anak. Nakakadtokin sugad ini. Anak pinakahirayo nga to. Pakarigara. Nurin na pause. Alakad ko na. 2 ka oras. Haros 2 ka oras nga biyahe. Siyempre kaya di rin magkita paspas. Bagay na hinila na atong tikad dito. Nasing sunod ko no. Ang talon. Sunod. Nasa rin niya. Mapod ako. Anak ko. Pagka, ano yung pagod pagka. Narayo ko nagbaybay. Ayat baybay. So amo itong Tacloban supermarket fish section. Andi din natong isudlan. Amo itong diyan ka ng mga meat shop. Diba? Nakakanhi kita din ni atong dito, nasunog kita dito. Ito atong kanina, pagkato kita airport liwat. Pero naka minutos 13.
Oo. Sige lang. Pwede ko man na ito na ikuan na sa kadinihan na. Pwede ko na hiya pass forward Problema niya gasolina. Dili kita agi dili. Ito kita San Jose. Hindi da mga vegetable, hindi ni vegetable gihapon. Pero makikita niyo in fairness ha. Uy, di rin mahugaw. Di rin rumamay. Malimpit mga aligid. Ha? Waray na niyo makikita niyo baka nagpapatsarang mga kuwan. Waray na. Malimpyo, takloban, di la rumamay, hindi rin makam na ron baho budoy. Hindi ni pagsusunod ni mo, sus di la rumamay budoy. O man di da, o di may italo na ikos ya madibo naman madibo na ikos ya, yan ang April 4. Kakalop, amo niya pagkani kay nagdibo April. Iya barkada ba? Anak ni Shiray nagdibo. Subali amo tun pagyanak kay anak ano man tim dibo. Nasa Romania eh di ba ko di kita mag-uupay, di ko magano kita wala nangalimot ka na ko di ba matravel ako ni kita sa Cebu ito sana o may daporta kunit nga bata yung talon awal di heton baga nakonlento niya nagapil to niya ako so dito nga talon di bugod pero amo siya sharing kung lang ko nakita nga to kuan Cebu talon explore lang ko pare sa niya birthday last year di rin to niya para kuan di pare sa nagod man elementary siya kutob grade 5 ginandaman ko ito niya yung talon siyempre may pamanod ito baga itong trabaho ay ginandaman ko ito niya dito ay restulahan Jollibee pwede pamanod ito noon ang Jollibee kaya di rin na at sige lang tapos lagi tayo ginoo basta siya rin ito pag-upay lang pag-iskwila nga uya-buya ba niya makarawod kaya mitigala frustration murder. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sun Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun Kate's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, St. K stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sun Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun Kate's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps
helps the poor he loves stands tall. Thank you so much, Sankey Tonyo. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. So adi na kita na Daniel C. Romualdez sa airport. Oh, international na ini. Yeah, boy. Ikaduha ta na naintinhing higayon ini ang adlaw. Amo nato ni kaduha nga higayon nga baka kitain makasingan ni ano. Oo. Awa mo tong dati nga tisugad ngadto. Oo man oh. Makikita naton nga medyo dako iton gina-improvean na. Tika nga naton paghingan ni hadton mga nakalabay nga mga bulan. Okay, bulan na da. Kay last year pala to. Man, nakita ka mo iton. May da kapsula. Oo ha. May da pasugad iton. Oo, may kalaton bagay na purparya sa Tarlac. Oo, airport. Oh, di makita itong pwede pa sumulog yan to. Kakakasinahan kita. Eh, ginihingayad. Oo. Oo, so pwede lang din naman. Baga masagad lagi tayo din eh. Oo ha. Man, ila rumamay. Amin ito na magiging international airport itong Tacloban. May dinulad itong mga comment pa no, ng pagiging international kay alipot man ko nitong runway. Pagiging dayon iton. Oo, dami nga tarmac. Oo, baka medyo diri itong dahil man sinisiring usalakahan dos inin puro pareho itong bisan nga nit pag bisan nga nit pagpapatubot itong puno ano pagpapatubot puno budoy igimpi pinasirakan o igimpi pinasirakan gin kukuan gin bubunyagan na watering the plants iton oh mamay kala itong ginayad na gihapon ada na nga itong mga kuan mga pinangandam na itong mga katanuman para baga pag-opening salbuhinin baga mag-open na tira katurok di lara rumamay budoy mahusay din itong airport pero ito kakuan na sa 2, 3, 4, 5 baga sinisaring bay 1, bay 2, bay 3, bay 4, bay 5 oo ito Tacloban budoy kay syudad ko din eh. Oo ha. Ilan na rumamay. So nakakanig kita yan ng adlaw. Oo, siyempre mga tisugad gihapon kita nga diliwat. Oo. Ako mga hindi nagpag-aagi. Diba? Ito nila mga siguro mga pasalubong itong dida. Hindi ninahid na building. O ano man nga nigap na agiton para sa nas eh. Oo, diba? At least hindi na nga itong pagpagyan din ng adlaw nakahatag yapon kita hingutin nga baka update, informasyon nga itong Tacloban magkakaadaan international airport o ito no roro ito nga alimpo nga yan diri kitong klaro ito nga sa Igbaw mga nanuhog dun o retas ito niya ano tawag itong tower o retas ito niya kisa tadi di maka-accommodate din mga dagkong mga kuwan mga dagkong mga aeroplano ha may kala ito nakasingan ni kita
laro mamay pa daw ginoo ko. Oh. Good man luwata. Oh, sa din pag-awas ni mo. Budoy tim 500. Oh, para ngayon ka. Ah, ada tambahan airport lounge. Lahat. Kahit nga ang tricycle budoy. Ito. Maganda mga daan. Daan masinga grab. Agad grab. Nakausa. O tinood man lang ito. Gusto sumat lagi. Pwede na kita dito lumipot. O diri may bayad na. O diri may bayad. O ano ito lipot dito. O nakatarmak. O so yung tunsis nga yan. Magtatrotala. Hindi niya masasarado na hindi niya. Oo. Kaya no, pagkuhan itong dito, runway man ito. O runway. So itong aeroplano matisugad nga dito. Oo ha. Man. O pag at least nakakong kita nga ni ha. Nakapasyada kita nga ni. Ngayon kita pag di naman mangrawon. Kaya ibang kita malisa. Oo. Diba? Nakapasyada kita nga dito. Daniel C. Romualdez Street Street Kuan International Airport soon to be rise. Diba? Daniel amo tong tate Daniel Kukoy tate ni Kukoy. Bro ito amo tong nanumdong pa kami tong kan bata Kukoy. Nakadangan ito niya plaza tanawan. Bakit di kilopter ito? Tas may ito niya kuan porsiras nga busag. Oo. Dako ito niya porsiras. Tas dako niya kadina nga. May niya kadina nga silver bad to kung gold. Lag kadina. Tapos pero minter siya nakabusag. Ulo white at tuya pati sapatos medyas. Oo, tas panulad to. Buhok mabusag to. Dalit yan, hindi ko naging kukontak ko pa. Kita may mga kukoy. So, okay, ganito, okay. O, tala, ano? So, karoon tala na eh. Pilabay na nga ito ni Mang Raon. Tigan kita dito dapit may downtown. May Santo Niño. Santo Niño. Ano pa yun eh? Kaya Santo Niño Shrine. Oo. Naingan ni kita airport, umagi kita gyapon na merkado, ha? Ang supermarket Tacloban City. O yan na rin kita itong soon to be rise International Airport didi Hatanaw, didi Tacloban San Jose particular. Oo, ha? Ada kay matisugad kita mga anak didan January 21 may numduman nga nanapos si Tunyo. O mahapit kita kay kukuha ang kaliwatan kuan an galon an jug didabi anje. O kay pang kita kasi na ni Dan Pabre. O tala siguro talanay again. This has been your friend from another stars. O tigang didapit hamay soon to be rise Tacloban International Airport an Daniel Z. Romualdez ha. Oo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Oo, chop chop padayon lagi kita nga mayok bo. Oo, we are not we have to be humble. Oo, we have to be humble Tonyo ha. Ay kita pag pinaka dako-dakot buot mapilagtag pa siri panayok bo kaya no bahala na itong Ginoo haton magkuhan ano pa ito humapwat. Oo pero pag ginambugla kita para kung riko na kita di na iram papausang riko na ito nyo awambog na ito nyo nga daan patan una. Okay